Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed guys, please to consider subscribing, like our video, and share to your friends. Ayan guys, hello sa inyong lahat. Today nga pala guys is July 23. Hapon na guys nang nag-start tayo ng vlog. Kasi nga, ayan as you can see, galing ako dun sa kabilang area namin. Actually, dalawa kami ni partner. Nagpastol kami ng mga kambing tsaka baka namin. And kakauwi lang din namin. Sa ngayon kasi, yung mga halaga namin siya muna naka-range dito sa bahay or sa backyard namin, nakapalibot sa akin. Naghihintay sila na may makakain na. Nandito rin ako sa baba guys kasi ayan, hindi na ako nagpalit na muna. Kasi magpapakain na ako agad-agad ngayon kasi nga baka nga din umulan. Kasi napapansin ko medyo gloomy din yung panahon. Unlike kahapon talaga na medyo maaraw talaga, napakaganda nung panahon. Anyway nga pala, i-update ko rin kayo dun sa ginawa nating paraan kahapon dun sa ating isang manok wherein naglimlim siya tapos kinakain niya yung iba niyang itlog. So tingnan natin ngayon guys kung ano na yung nangyari sa kanya at kung hindi nga ba nabawasan yung kanyang mga itlog, and sana naman talaga hindi. Kukuha na muna ako ng pagkain ng ating mga alaga dito at nang makakain na din sila kasi aligagang na. Itong isa talaga nangangaway pa. So, ayun, let's go guys at magpapakain na muna ako bago tayo pumunta dun sa ating isang manok. Ayan guys, so ipakita ko lang sa inyo, ayan, talagang nakabantay sila whenever natatayo ako kasi alam nila na kukuha na talaga ako ng pagkain. Pag ganyan-ganyan lang yan guys, pero nakatingin yan or nakamasid talaga yan sa akin. Kasi kapag tatayo ako dito, ayan, panigurado, tatayo din yan, ay aalis, susundan ako, ayan, ito pa yung isa guys, meron pang nakahiga, so waiting lang yan sila guys ng pagkakataon kapag meron na ng pagkain. Ay nako, naghihintay kayo, 'di ba? Naghihintay kayo Ayan sila guys, binibiro ko, tinatawag ko sila. Kaso hindi ko midimigyan kaya ayan, nagtataka sila or wonder sila kung saan ba yung tumatawag. And meron din tayong mga alagang pato dito. Nakakainin natin sa susunod. Kukuha na talaga ako ng pagkain nito guys. Nakahintay na yung ating mga alaga. So ayan guys, yung mga nakawala tapos na, ayan. Makikita niyo sa likod. O, di ba? Nakasunod pa talaga. Yung iba kasi ang tatakaw. Kaya kung minsan hinahati ko yung or pinoportion ko yung binibigay. So supposedly 10 scoop or 20 scoop. So sinasampu ko right after na matapos naman ako dito sa mga kulungan. Sinusunod ko na bigyan ulit sila ng 10 para hindi nila puntahan yung mga ilan na nakatali, kakain din sila. Yung mga nandito na kulungan, ito yung ating mga inahin. So, binibigay ko talaga nito is konti-konti lang guys para hindi tumaba at hindi tayo mahirapan later on sa pagpapapayat sa kanila. Lalo na kapag i-on breed. Kasi sa inahin, kailangan na medyo payat sila. O hindi naman totally payat, pero hindi rin totally na ang taba-taba na nila. Ay nako! Panay away. So wet feeding yung binibigay ko sa dalawang to guys kasi yun yung nakasanayan nila. Last time, tigi-isa lang to. Kaso malalaki na nga din sila. Kaya kailangan i-increase na rin natin. Ilagay ko lang muna bago ko lagyan ng tubig kasi baka matapon. Etong isa pa naman napakakulit. Maganda ang wet feeding kasi hindi siya prone sa sipon din. Sa experience namin, ayan, isang ganito lang. Doon. Ayan. Hindi nila nakita agad yung pagkain. Kunin ko lang yung inuman nila. Nalagay ko na pala to kahapon. Tamang-tama. Tapos itong isa, lagyan ko na lang to agad para bukas. Kain sila ng feeds. Tapos inom agad ng tubig. Guys, meron ba siyang pagkain? Tapos may tubig pa din. Kasi kahapon, nilagyan ko to, tapos kaninang umaga, ayan, chine-check ko. Pero dahil nandyan siya sa loob, so hindi natin ma-check. So, ang gagawin natin ito,
is ifo-force talaga natin. Try ko lang guys Baka kasi tayo ay matuka ng inahin na to. Ayoko pa naman ng ganon. Ayan, see? Ang lakas niyang manuka guys. Huwag kang manunuka. Teka lang. Bilangin ko lang guys. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Hindi man to makonsider na success. Pero at least hindi siya kumain for today's video. Kahapon kasi kumain siya 2. So sa ngayon, 11 pa rin. So ipapakita ko sa inyo guys. Ipapalabas ko na muna to. At nang makakain, so 11 pa rin guys. Thank God. So ayan guys, nakalabas na yung inahin. Actually pinalabas ko, finorce ko. So ayan yung mga itlog guys. 2, 4, 6, 8, 10, 11. So last video guys is 11 until now 11. So mga 24 hours na ang nakalipas, and yung kanilang pagkainan tsaka yung kanyang tubigan is meron pa. Within 24 hours, wala siyang kinain. So sana magtuloy-tuloy lang din guys. Ayan siya guys, kumakain naman siya sa labas. And babalik din yan later on. Tulad ng sinabi ko guys, i-update ko kayo every now and then kung ano yung mangyayari sa journey ng ating isang inahin na naninipsip or kumakain ng kanyang mga itlog. Kasi for now or for the meantime at least, within 24 hours nga, hindi siya kumain ng itlog. Kung kayo ay may tulad na kaso sa akin guys, ng mga inahin na kung saan sinisip-sip nila or kinakain yung mga itlog, pwede nyo subukan yung ating ginawa kahapon guys para ma-prevent or at least man lang ma-stop natin yung ganong manirirism ng ating isang manok. Pero disclaimer guys, nasa inyo pa rin yan guys kung susubukan nyo yung mga pamamaraan namin na ginawa namin dito sa aming yard. So eto guys, dagdagan natin konti yung kanilang pagkain. Tapos si Jurassic. Hello dear. Dito ka. Bigyan din kita. Wait ka lang. You just wait and see. Okay. That's good. Ayan isa pa. So, ayan pa. So, ito pa. So, ayan pa. Yung iba guys, busog na. Hindi na pumunta dito. Kulang ito sila. Meron din tayong 2 dito. So, kapag dry feeding, lalo na kapag hindi umuulan, ayan, pwede lang sa lupa na ilagay. Kasi nga hindi naman yan mababasa. Pero kapag tag-ulan, nilalagay ko yan sa cup guys, or yung kanilang feeder. Oops! Wag! Ayan, ito kasi nanunuka to. Kaya hindi ako masyadong lumalapit sa kanya. Ayan, ito yung feeder nila guys. Kapag tag-ulan, nilalagyan ko yan, or nilalagay ko talaga yung pagkain sa kanilang feeder. So ngayon guys, tubig naman yung ating ibigay sa ating mga alaga. Okay guys, dito tayo magpakain kay Apollo, tsaka yung 3 maliliit na chikitings. Yung isang inahin na may 3 anak. So, wet feed ko lang din to si Apollo guys kasi nasanay ito doon kay Sir Gerald na ganun. Kaya ganun yung gawin natin. Tapos, itong 3 maliliit na to. Ayan, i-wet feed din natin to. Doy, wag kang maingay, Doy. Nag-vlog tayo, Doy. Wag kang maingay, Doy. Ayan. Ang style ko, guys, tubig. Tapos, lagay lang diretsyo ng yung integra. Basta, ang importante, nakauna ng tubig. Wet feeding pa rin yan. Basta may tubig lang, guys. Wet feeding yan. Tapos, yung isa, is nilagyan ko lang ng extra tubig para kapag mabilaukan sila, or if there's a chance lang naman na ganun ang mangyari, may tubig sila. Yan, happy na kayo. Ha? Kasi nakakain na. Okay, thank you guys. Hi po, bigay lang ako ng water po. So ayun guys, tapos na tayong magpakain ng mga manok or mga alaga natin dito. At the same time, yung mga alaga naming hayop na baka at kambing ay okay na rin kasi inayos na rin ni partner yun bago kami umuwi kanina. And at the same time, siya yung nagpunta dun sa kabila
na mga baka namin yung dalawa. So, dito naman sa bahay is tayo yung gumawa. And ayun na nga guys, naging success yung ginawa natin kahapon dun sa ating isang inahin na naglilimlim na kinain niya yung kanyang mga itlog. So, within 24 hours guys, at least, hindi na siya kumain. And yun pa rin yung ginawa ko guys, naglagay pa rin ako ng pagkain tsaka tubig. So, hindi ko yun pinapawalan or pinapaubusan ng pagkain tsaka tubig at nang hindi siya makapag-isip ng masama dun sa kanyang mga itlog. So, ayun lang guys, and sana nag-enjoy kayo, and sana may natutunan din kayo. Disclaimer lang guys, itong mga pamamaraan namin is nakabase lang din sa experience namin na in-apply namin sa aming yard, which is yung iba naging maganda, kung minsan naman din, hindi. So, ganun talaga guys, kasi kailangan natin i-try yung pinaka-best or kung ano nga ba yung pinaka-best way na pwedeng maging okay sa ating yard. Isa sa pinaka-option din is mag-incubate na lang din talaga. Pero anyway, naging okay na, and yun nga, i-update ko pa rin kayo kung ano nga yung mangyayari. So, ayun lang guys, maraming salamat again sa panonood. So, if you haven't subscribed guys, please do consider subscribing, like our video, and share to your friends. Anyway guys, meron kaming TikTok account, Inday Puy Puy, tsaka sa aming Facebook, which is Inday Puy Puy pa rin po. So, ayun lang guys, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching everybody. Until next vlog, thank you po!